What's up mga parekoy? Welcome ulit sa Wednesday music natin mga parekoy. Ngayon, may bago ituturo sa inyo. At ang kantang to ay From December Avenue. So ang title ng kantang to ay Sa Ngalan ng Pagibig. I hope na mag-enjoy kayo mga parekoy. Okay, to start with mga parekoy, ang tuning natin ay standard tuning. So E, A, D, G, B, E. No need for capo dito mga parekoy sa kantang to. Ang strumming pattern natin is down, up, down, up, down, up, down, up, down. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Ang structure ng kanta natin ay first verse, pre-chorus, tapos chorus. Tapos verse 2, pre-chorus, tapos chorus. Tapos magkakaroon tayo ng bridge, tapos chorus, re-repeat mo siya ng 2 beses, tapos yun na yung ending niya. So, structure-wise, very straightforward tayo mga parekoy. Start tayo mga parekoy. So, ang first verse niya, meron lang siyang 4 na chords. So, ang chords niya is D sustain 2, B minor 7, D/F sharp, and G major 7. Okay, isa-isahin natin yung chords kasi iba yung pattern o yung form na ginamit dito para lang maganda yung tunog nung kanta mga parekoy. So, yung D sustain is para siyang D pero tinanggal mo yung middle finger mo. Yung B minor 7 natin mga parekoy, ang style niya or ang form niya ay 2nd fret sa index finger nyo, 2nd fret, 5th string, index, middle finger, 2nd fret, 3rd string, tapos ring finger, 3rd fret, 2nd string. Okay? Tapos, yung D/F sharp natin mga parekoy, kung ito yung B minor 7 natin, tatanggalin mo lang yung index finger mo, ilalagay mo lang siya sa 2nd fret, 6th string. Okay? Tapos yan mga parekoy, ang G major 7 natin ay middle finger, 3rd fret, 6th string, index finger, 3rd fret, 2nd string, tapos index finger, 2nd fret, 3rd string. Ayan. So, para siyang ganito. Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala nang papalit sa'yo. Nasaan ka man? Sigaw ng puso ko, ikaw nga ngayon. Wow. Pasensya nyo ng boses natin mga parekoy, mataas talaga to. At hindi ako singer. Okay, so ang next natin is yung pre-chorus niya. Sa pre-chorus niya, meron lang tayong 4 na chords din dito. So, start tayo sa E minor 7, D/F sharp, tsaka G major 7, and then G major 7. Okay, dito sa chords na to, ang ituturo ko lang sa inyo since na-tackle na natin yung D/F sharp at tsaka yung G major 7 is yung first chords niya na E minor 7. Ang E minor 7 natin mga parekoy is para lang siyang E minor pero ilalagay natin sa 3rd fret, 2nd string. Yan. So, ganyan ang tunog. So, para siyang ganito. Kung sana lamang ay nakita mo ang lingkod sa'yong ngiti, isang umagang di ka magbalik. Gumising ka't nang makita mo, na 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 na.
So, diretso tayo sa chorus. Ang chorus niya mga parekoy ay D sustain 2, G major 7, B minor 7, D slash F sharp, and then G major 7. Okay, so ang tricky part dito is yung transition ng B minor sa D slash F sharp natin. Kasi mabilis yung transition. Ipakita ko sa inyo kung paano yung transition ng bawat chords. So, okay, start tayo. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang mapakailanman, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Okay, tapos nun mga parekoy, diretso tayo sa verse. Same chords ulit yun mga parekoy, and same pattern. Sa verse 2, ganun ulit yun. Pakita ko lang sa inyo kung paano natin titibayin yun. Hanggang kailan ako maghihintay na para bang wala sa piling mo. Nasaan ka man, sigaw ng puso ko ay ang pangalan mo. Whoa. Diretso tayo mga parekoy sa pre-chorus. Kung sana lamang ay nakita mo ang kot sa iyong ngiti, isang umagang di na magbalik. Gumising ka at nang makita mo ang parang sandali ng kahapon di na magbalik. Chorus. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman, kahit matapos ang mapakailanman, ako'y maghihintay sa ngalan ng pag-ibig. Okay, tapos nun, doon na papasok yung bridge natin mga parekoy. Sa bridge natin, ang chords natin doon ay B minor 7, G major 7, D sustain 2, G major 7 again, E minor 7, tapos C add 9. Okay, so dito, natakal naman natin na lahat ng mga chords except kay C add 9. So C add 9, ang gagawin nating chords dyan, or ang form niya ay 3rd fret, gamit ang middle finger, 3rd fret, 5th string, 3rd fret, 2nd string, tapos index finger, 3rd fret, 4th string. Ayan. Okay? So, para siyang ganito mga parekoy. Hanggang kailan pa ba magtitingin na lunan na sa kaisip, uling kapiling ka sa aking panaginip. Ikaw na noon, ikaw ang ngayon. Okay. Tapos, medyo mellow dito sa chorus na to. Gamit natin yung same chords ng chorus. So, ganito siya. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang maramdaman. And then, chorus again. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan, hanggang ang puso'y wala nang nararamdaman,
So mga pare koy, ganun lang kasimple ang kantang Sa Ngalan ng Pag-ibig. I hope na nagustuhan nyo to mga pare koy, and I hope na hindi naman siya ganun ka hirap at masundan nyo to para makanta nyo na to mga pare koy. Okay? I hope na nag-enjoy kayo sa jam natin at sa tutorial na to. Kung nagustuhan nyo tong episode na to, ang tutorial na to, don't forget the thumbs up, comment below kung may mga katanungan kayo, kung may mga request kayo, at syempre, huwag nyo kakalimutang i-share to mga pare koy, and subscribe. O paano mga pare koy, kita-kits tayo bukas.